What's up, DG Welcome to D&G channel. Today is another day, another travel vlog. Travel vlog. Yun mga ka-DG Fam, nandito kami ngayon sa Canhugas Nature Park. Dito kami sa Hernani, Eastern Samar. Ililibot namin kayo yung mga rock formation dito. Sobrang ganda dito, DG Fam. Ang ganda dito at saka kung gusto nyo mag-swimming, yeah, perfect. This day is a perfect time kasi hindi siya maalon, tsaka low tide ngayon at dito ang ganda ng panahon, tsaka dito sa Eastern Samar mga ka-DG Fam, it's a white sand. Yun. Kaya tara, samahan nyo kami at ituturo namin kayo. Let's go.
Yun mga ka-DG Fam. Nagustuhan nyo ba mga ka-DG Fam yung view, yung mga rock formation view, di ba? Maganda din yung model ko doon. So mga ka-DG Fam, maraming salamat mga ka-DG Fam sa panonood at sa pagsubaybay sa mga vlog namin. Maraming salamat sa inyo mga ka-DG Fam. And God bless and keep safe always to your family also. And if you like this video, don't forget to click the subscribe button, hit the notification bell, like, comment, and share. Stay tuned because we'll be back with more travel video. Peace out.